Wag na nating ipasok tong ano. Oo. Oh, ano yan? Doon ko lagad ba ka? Mayo naman short, mayo naman short. Asan sila? Ha? Nag-charge? Si Kuya Nestor? Saan? Labas muna tayo dito, Ate Michelle. Ha? Oh, kumusta yung anak mo? Hindi pa nagluluwas. Hintayin mo lang. Pang ilan na yan? Pang 7? Siya. Pang siyang? Nagulat. So, si Kuya Nestor, asan? Andiyan, no? Yung may kutsuba dyan. Sa may katabi ni Ma'am na Michelle. Michelle. Oo, yung dito, yung bahay niya. Anong trabaho? Naggagawaan ng kulungan ng manok. Mabuti nakapagtrabaho. Kailan ulit manganganak? Ngayon na. Ngayon na mismo? Naghihintay lang ako nito. Ngayon na mismo? Ngayong buwan na lang. Naghihintay na. Oh, asan si Raymond? Si Mia? Hindi pa masama sa Kaya nga, hindi pa pinagbawal na wag ka muna maganga kasi... yan eh. Hindi naman ako sige-sige magnanganga. Ay, hindi. Hindi naman. Minsan lang. Asan yung iba mong mga anak, Ate Wala Michelle? founder eh. Andun sa papasa. Pabasa saan? Doon kila Ata Oren. Kapatid ni Kuya Nestor? Hindi, yung katabi. Katabi. Nung isang gabi na ano namin si Raymond, nadaanan namin sa kalsada, nagtitinda pa ng toyo. Ate, bakit ikaw yung nagtitinda? Ba't ikaw lang mag-isa? Sino kasama? Walang kasama? Ba't ikaw lang? Magkano isa nito? Saan ka na papunta? Uwi ka na? Uwi ka na? Ba't ganun gabi na? Sabi daw niya, gusto daw niya maubos eh. Sabi ni Papa niya, pag hindi naubos, umuwi ng maaga. Ayaw pa naman umuwi daw. Kaya inabot ng gabi? Oo. Hinatid nga namin yan dyan eh. Nga namin yan dyan eh. Kasi gabi na, delikado naman sa bata yung gano'n. Lagi na lang nga sa ilang bisis na nga, nag-ano si Papa niya dyan, tinitingnan na. Sabi, wala pa. Sabi ko, tingnan mo ulit. Diyan eh, si Kuya Nestor ayaw magtinda. Dito nga, nagsama sila. Sabi ni... Magkasama sila dati. Sabi ni Tapos? Raymond, siya na lang daw ang mag-ano. Hindi naman nagsabing pupunta siya doon. Sabi daw dyan lang, sa may abo. Gusto niya talagang maubos yung tindang tuyo. Saan kayo kumuha ng tuyo? Sa sentro. Sentro? Binili niya. Kumusta yung yung sinasabi ni Kuya Nestor na samhod? Ano? Yung walis? Ginagawa pa yata. Ha? Ginagawa. Una po yung yung walis na. Buo na yung walis tambo. Sabi nga po sa amin, i-deliver na daw po. Sabi ko naman, wag na muna kasi wala pa yung kumbayad. Ilang piraso yun? Bulto daw po. Hindi ko po alam. Si Papa po kasi yung kausap. Sabi mo hindi na itutuloy? Napilit po ni Papa na barato. Bawasan yung Hawak mo. yung sa walis tambo. Naging 65 ata yun. Yung isang piraso? Sa tingin mo, ilang piraso yung ni Papa mo? Hindi mo alam. Alam ko lang po. Sabi daw po kasi bulto. Magkano yung isang bulto? Piraso po kasi yung usapan nila. Ano ba talaga? Bulto o piraso? Sabi po ni Papa, sabi niya kasi, nung kinukuna niya yung pinsan ko, sabi,
65 daw yung isa. Isang walis. Sabi dati daw kasi 75. Sabi ko, pwedeng bawasan mo naman kasi wala nang dilensya si Papa. Mm. Eh yun na, nakonbinsi ko siya. Kaya binawasan niya. 65 na lang. Sabi ko, magpinsa naman tayo. Hindi bultuhan yun, peraso yun. Mm-mm. Kasi pag sinabing bultuhan, hindi mo lang kung magkano babayaran mo kasi ano yun. Mm. Nakatali yun, yung tinatawag na bultuhan. Iba yung Per-peraso bultuhan yun. sa perperaso. Kung 65 yung isa, edi per piraso. So ngayon tutulungan mo lang sila ay si Papa mo maglako. Mm-mm. Papagawa tayo ng padyak. Tapos may kinuha pa siya yung yung niyog tsaka walis tingting. Oh, mabuti at maraming pwedeng ibenta, edi maraming kita. Oh, si Raymond, Tutulong daw din yun. Siya nga yung nagpumilit na kumbinsihin ko yung pinsan ko na bawasan daw yung sa walis tambo. mabuti. Malayo pa naman yung face to face namin. Kailan na yung face to face niya? Pero nagsabi si ma'am na 25 daw or 26 Nang yung face to face namin. Kasi nag face to face exam kami nung nakaraang 25, 26 na anong buwan? ngayong April. Ang face to face? Malapit na. Kala ko naman so isang taon pa. Malapit na. Pero hindi pa daw po na-approve yung yung face to face namin sa Pangod. Pero nagbibigay na ng pizza si ma'am. Ito may dala kaming grocery dito. Ayan, galing sa Edwards family. Sabi na ni Ma'am Edwards family, dapat wag na daw magnganga yung mga anak mo. Binilan ko kayo lahat ng toothbrush. Kaya nga dapat tigilan nyo na yan. Ano pag magtitinda kayo, hindi pwede yung ganyan na Oh. Hindi kasi lahat na nakakausap nyo nag-uupas na katulad nyo. Yung iba kasi diri sa Oh, ganyan. hindi lahat Hindi lahat. naiintindihan kayo. Oh, meron ding ayaw talaga na nga. Kasi talaga napakadumi naman talaga sa ngipin Pagkanganga nyo. ng founder. Si Kenneth. Kaya nga, kung ayaw nyo ting mawala yung panganga ng mga anak mo, pakita nyo din. Kasi kayo yung imahe, ehemplo ng pagiging maayos ng mga bata ng mga anak mo. So, pakita natin sa kanila. Kami hindi naman sa amin yung mga sinasabi namin. Para sa inyo din yan. Kayo din yung beneficiary niyan. Ayan. Kaya nasa inyo pa rin kung gusto nyo sundin o hindi. At totoo, nagnganga ako dati. Napakasarap kasi ng nganga. Di ba? Nagpalinis na ako ng ngipin. Ayaw ko na. May mga dito, biskuit. Para sa mga anak mo. May magic. Ano to? Oh, Nakatingin sa akin. may gatas. Oh, ilan ba sila? Ilan kayo? Ito, pambata, 3. Yung pang matanda. 1, 2, 3, 4. Ba't 7 lang? Ito lang ba yan? Oh, dapat 8. Oh, meron din yung mabong sabon, shampoo, tsaka toothpaste. Oh, tapos toothbrush. Oh, may gatas, may kape, may Lucky Me. Meron din ditong asukal, tapos may mga dilata, suka at saka toyo. Oh, ito sabon, medyo madami-dami. Oh, kahit minuto maglaba ka. Diba? At sarap na tayo, maganda yung tubig ngayon, baha, diba? Oh, malinaw. Ayun pa may kasama pang kalahating sakong bigas. Galing yan sa Edwards family. Oh, anong gusto niyo sabihin sa ating sponsor? Maraming salamat po sa nag-sponsor nito at maraming salamat din po kay Horagon Hanit at kay Miss Oragon, Bicolanos Vlog at sa kasama niya pong isa. Maraming salamat po. Diyos na po yung bahalang magbigay ng blessing po sa inyo. Maraming salamat. Maraming salamat po sa nag-sponsor ko sa Muya. Tapos sa Imoroy, sa imong Miss Oragon, sa imong Bicolano Vlog. Maraming salamat sa inyo. Linda, kumusta yung YouTube channel nyo? Hindi nyo na na-uploadan, no? Nag-upload po ako nung nakaraang araw. Bali, 2 po yung na-upload ko.
araw-arawin yung pag-upload para madali kayo ma-monetize. Para kahit wala na mag-sponsor sa inyo, pwede niya na yung gawing pagkunan nyo ng mga gastusin nyo. Oo. Ay, si Bicolanos Vlog, oh, sagot niya na yung wifi. Nagdumag ka? Hindi ka nagdumag. Oo, hindi ka pumupunta doon. Hindi ka Tamo, yung mga namin, yung mga ginagawa nan, para sa inyo yan. Oo. Yung ginagawa ni Bicolanos Vlog, para sa inyo din yan. Malaking tulong yan, hindi na kayo mag-load. Oo, sayang. Dapat Eh, ka naman dumag kayo. Oo. Ayan, i-grab mo yung opportunity kasi sayang. Andun na kayo eh. Hindi ka na ma-upload. Ilan na yung watch hours niya? Hindi ko po natingnan. Dati, nung tingin na ay ilan na. Watch hours na lang yung hinihintay nyo eh. Nasa 300 na ata po yun, lampas. 300. Uploadan mo nang uploadan yung mga ginagawa nyo dito. Huwag kayong mahiya. Huwag kayong mahiya kay Bicolanos Vlog kasi tumutulong talaga yan sa mga walang-wala din. Tulad niyan, may libreng wifi sa kanila. O, samantalahin nyo habang hindi pa kayo pumapasok. Kasi sayang yan. Hindi na kayo maghahanap pa ng pera na sa initan. Hindi nyo na kailangan maghanap ng trabaho ng arawan para lang kumita. Mag-upload lang kayo, mag-effort lang kayo ng kunting effort lang, magbibideo ka lang naman eh. Yung buhay nyo dito, i-upload mo na, o kikita ka na. Kasi andyan naman yung mga supporters ng Uragonan eh, susuportahan din kayo niyan. Samantalahin nyo kasi sayang. Like kung inuulit-ulit, hindi naman panghabang buhay itong mga sponsor na to. Hindi natin alam kung may susunod pa nito. Eh, paano na ulit? Babalik kayo sa dati. Sana tandaan nyo yung mga sinasabi namin. No? Total may YouTube ka naman, dun sa comment section, basahin mo yung mga comment sa inyo doon. Nabasa mo ba? Opo. Sundin nyo yung mga advice doon kasi hindi naman lahat naiisip namin. Andun yung mga advices na talagang dapat yung sundin. Kasi sayang, nag-umpisa na kayo, tuloy-tuloy nyo na. Eh, yung hanap buhay ni Papa mo, gagawin natin yan para sa inyo. Sinisigurado lang natin na yung pera, as in, mapupunta doon sa, magamit sa tamang paggamitan. Sayang yung pera, diba? Mahirap hanapin yung pera. Yung mga nagpapadala sa atin, galing ng ibang bansa, hindi naman nila pinupulit yung pera doon. Pinaghihirapan din nila, kaya dapat hindi masayang. Tulungan yung sarili nyo, tutulungan din namin kayo. Ay, Ate Michelle? Ha? At doon sa padala ni Edwards Family, ng Edwards Family, so ito yung tira 2,000. Ay, 2,000. Yan, 247. Ay, mahulog pa.